guys. Welcome to my YouTube channel. Hi. Don't forget to subscribe me guys. Hi guys. Kasama ko si Nugnog, ang aking friend na baklita. Ako silingan ka rin. Nagpako akong uban guys, kay tiguwang nako. Hello, katugon kami kayo, makatulog ko ba? Kung ako nag-uban. Mag-hi ka Nog. Hi. Dagan siya nakuha, uban, wala na siya basket. Ilagay na sa basket atin. Magbikol ka, Nog, salita, Nog. Then dito po kami sa may Bugtong, Legazpi City. Magbikol ka ba? Dito. Salita niyo ba? Salita niyo. Diba? Diyan kami digde. Oo. Yaan kami digdi. Sa may Legazpi ng Bugtong. Ito, nagpapauban ako. Anong ginagawa mo kagabi nung? Tulog. Keme, yung kanang laki mo. Natutulog ako ta. Tulog na kagabi ta. Walang customer. Gusto mo wagad. Kalami, katol-katol. Ang nagag-uban da, pabunot na mo, or mawala yung mga uban. True. Kalbone natin to guys. Pangkuan lang, pampa Pang paano ba? relax, pangka sa katugon. Nok-nok. Kalami. Katol-katol, kati-kati. Dami na nakuha guys, dagan na kayo, Tiguan lagi ng bayot-bayot. No, tiguan lagi. Dagan na nakuha. Tiguan na. Expired na. Spelt na. Sige patay. Parang uulan na naman, no? Tapos magkwento ka, no? Mag-aalas ka. Opo, mag-aalis na po ako guys. Mag-aaral daw siya ng ALS. Pati ako guys, mag-ALS. Pero sabi kasi, graduate daw ako ng high school, di daw pwede. Ewan ko lang. Pero try na ako, tanongin yung teacher ulit. Pwede pa man. Kasi sabi ni Ate Liit, graduate daw ako ng high school. Di daw pwede. Yung tanong ako guys, pag mag-aaral ba ng ALS, kung graduate ka na ng high school, hindi na ba pwede? Mag-comments kayo guys ha, para alam ko. Kasi sabi, graduate na daw ako, hindi na daw pwede. Oo nga, gusto ko nga mag-aaral ng ALS. Ewan ko lang, try ko lang. Ang kailangan lang daw birth certificate, Xerox, saka book na may plastic, yung lagayan ng mga resibo, gano'n. Magbigay ka ng gano'n, no? Oo, ako, ibibigay ko muna certificate ko, saka gigiba ko ng kailangan daw ang bayad dito. Ay, dito, ang trabaho, buang makabayot. Birth certificate lang. Oo nga, tapos mag-ana ako, tapos iano ko daw, mapasirok ako ng cellphone ko. Pasirok sa gali. Pwede pa man daw, graduation ka na. Iwan ko lang kay madam. Bakit dati apon mag-i-school na? Kailan naayos na ba sa kanya? Naayos na sa kanya. We, Inasya na yung ano niya, certificate niya doon.
Dililip na ano. Tipi. Sige, pwede di pa lang graduate kaya okay ra. Si mama mo. Pasok pa si mama mo. Lahat mga tao. Hindi man siya makakapasok. Nantok pa ako guys. Ang ilang balay guys, dito tapit sa ilog, sa gilid. Sunod ako ipakita. Ang ilang balay ako ipakita sa inyo. Pareho mig balay katong pagon. Nga guba sa bagyo. Nasira yung bahay sa bagyo, no? Akin nga, di pa nga nagawa ko. Tumpang pangkilid. Sira pa. Wala pa yung budget pang panday. Kini nga balay guys, ako rin yung litihan. Paano ako diri? Dili man akong kagalingon. Kung kumatay balay ng kagalingon. Nasabutan mo, no? Kahit hindi, nasabutan. Bongbongon, nabayot. Liwat di buro. Wala ka mang kausap. Siyempre, ganun talaga pag nag-vlogs, bungbuang, katawa. Mag imo ko og content mag-prank talo ko sa imo ba. Amo ko kauban ni mag-vlogs guys, mao nang kinarang bayot maglaglaag diri. Ako ra ba isa nagpuyo diri. Usay man si Talia si Yukari, parang isa ra pa ya. Ya pila na biya sa kaadlaw wala magtinda og turon si Yukari kay nagsakit po niya. Nihunong naman po to siya. Ako ni undan ako barbecue. Yung barbecue man ako dito no. Oo. Nakita mo? Nailing mo? Hindi. Kaso lang nag-stop na ako kasi kapoy kaayo eh. Tapos sige, hindi makurot sa akin. Uwan-uwan. Ulan-ulan. Lugi ang panagat. Nag-stop ko muna. Nag-barbecue kami. Nagawa kami dito. Saan toron-toron na lang binibenta niyo kami. Ngayon, nag-stop na siya. Ano na? 5 araw na ata. Kaya walang kita ang bayot. Puno ay na siya. Ha? Sige na, padayon na. Di sa gitna, ano. Nami kayo guys, katul-katul, ano, nakakayuban ako, ano, murag nylon. Dahil man po na akong blonde na buhok, naging ko yung uban. Nami kayo, katul-katul, yaw, ano. Ugma po guys, na birthday sa mong silingan, mga tuminog na, inom tano. Sama kasi mong mabayot. Hindi naman kagabi. Magalitan ka ng mama mo, ako na po yung kung ano. Diyan sa ano, kay Daddy Pai, birthday ni Daddy Pai. Asawa ni Diana, ugma po, maganda sila. Kuan, matabang ko, hiwa-hiwa ng mga lamas. Ano na ko yung buhaton. Hi guys, susunod ko malay. Mag-shout out ka no, kasi mong gusto yung shout out. Shout out. Shout out kay Tita Anthony, kay Tita Melvin. Buang na, sa tubangan. Saka Sa lain, yung mga friends sa layo. Oo, mga jowa ko. Shout out kay Wow, Nance. sana all mga jowa. Naganda ba, uy? Grabe, kagwapan no. Tracking yun, oy. Wow, tracking. Sana all tracking. Ang ganda mo. Ilang taon ka na ngayon, no? 17. 70, mukha na siyang 40 da. Guys, mukha na siyang 40. Kung alam ko na siya, kanang lagan nga bayot. Nga. Galahan siya sa ako, hindi maglaglaag. Gusto man niya ako dito magpasya kasi buutan ng po siya bayot. Di ba nang sa butanog na? Hindi ka so. Marunong ako magbikol, no? Madigdig ka. Lagi ka nadigdig. Kasi
Kami na kayo guys, tinggamay akong buhok. Ang kulot na niya. Kanina guys, tulog si tita. Inuubanan ko, tulog na sabi niya. Ganyan yan guys. Nagpapauban sa.